Nak, Hindi. nak, Oh! hindi ka takot sa mga horror chamber magpunta? Hindi. Bakit man? Aha? Yun sa mga multo, hindi ka takot magpunta doon? Takot. Bakit? Explain mo daw. Ganito lang ako. Katong may moto. Nakutugane. May moto dyan. Hindi ako matakot. Ano na? Bakit man? Katong TV ni Yung doon, Pastor. no? Yung papasok doon. Hindi ka Oo. matakot doon sa horror Oo. chamber? Mga multo. Bakit ka hindi matakot doon? Kasi gusto man ko magpantay lang man si Lord. Pero mga multo doon. Hindi ka magtingin, hindi ka matakot doon sa multo. Oo. Ganito lang ako na Ha? ganyan ang moto ko. Tapos, Nagkuman kay si Tukoy. Si Tukoy. Gubanon ka. Kamuraw dito kami. ikaw lang man isa, marami man multo doon. Hindi ka matakot. Hindi. Bakit? Tapos ang Katakutin ka man nila doon. ay hindi lang ako takot. Ganito lang ako. Ha? Ikaw ang magtakot sa kanila. Ikaw ang makatakot. Punta tayo doon mamaya. Mamayang gabi. Hindi ka matakot. Pag ulatin ka nila, anong gawin mo? Ha? Ako na dito. Basta matakutan ako. Tapos, Kay flashlight ka? Anong gamit mong flashlight? Ha? Ano man? Fish siya, natawo. Fish na tao? Mayroong multo fish na tao? Oo, tapos may dugo ka. May dugo dyan, ganda sa TV. Tapos, yung on, na siya isda. Ah! Isda. May multo na isda? Talaga? Natakot ka sa multo na isda? Tapos? Yung, ang color, yung buhok, kay red. Kay Tapos? red. Pagkuman, Saan nakatira yung isda na tao? sa tubig. Ha? Oo, kay fish man siya, ani. Fish siya? Fish siya na isda na tao? Alak ka. Tapos, si Cinderella, on to monster. Ha? Monster siya? Si Cinderella. Bakit siya naging monster? Kita man ako sa YouTube. Ay, sa YouTube pala. Ganun pala yun. Hindi ko ana may tapos si Cinderella, si Elsa, si Anna, monster na pod. Hala, monster na sila lahat. Tapos nilinisan puro mawal. Pit, naganaan naman yung pit. Ha? Alak Kaya ka. monster man sila tapos wala na ng ting ting, wala na. Hindi ka matakot sa kanila. Hindi ako matakot. Bakit? Kasi, ganito man po. Hmm? Hindi ako matakot sa inyo ha. Hindi magpalayo man. Palayo ka.
Ha, hindi ako matakot. Bakit? Bakit hindi ka Parang si matakot? Pao. Tong! Hala! Kawawa yung multo. Tong! Hala! Tong! May power ka pala? Ako ang si Dayan, di. Ako ang si Diana, di. Mas grabe si Diana. Sino pala yung si Diana? Ha? Sino yung si Diana?